Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Liwangan Pangasinan, sana wag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakulog ko po sa inyo at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman at lahat na mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang at ipagyabang, gamitin para makatulong po sa kapwa at i-share nyo po sa iba para malaman nila na ang Hiwagan ng Pangasinan ay ng mga nagtuturo po ng mga lihim ng karunungan. At sana po wag kayong magsawang manood po ng video ng Hiwagan ng Pangasinan. I-share ko po lahat po dito ang aking mga nalalaman na panggamot ng mga orasyon at physical na karamdaman, spiritual man. At sana wag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na ipagtulong sa kapwa at hindi matutumusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyo lahat at pagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at mapapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon pampabalik ng kulam, barang, sumpa, tigal po at iba pa, Hiwagan ng Pangasinan. Ito po dinadasal po sa kung halimbawa nakulang po kayo, pag nakulang po kayo ay pag halimbawa nakulang po kayo, sarili nyo po nakulang po, pwede nyo pong gamitin po ito. Basta magdasal po kayo ng kung wala po kayong pudir, bakod, balabal, pundo pa, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Panginoon Maria, luwalhati, sumasampalataya, tapos isunod nyo pong orasyon na to. Kung wala po kayong pudir na halimbawa kayo po ay hindi pa nag-spiritual at may karamdaman po kayong ganito, gawin nyo na po ito na usalin nyo po ng 3 beses po at ihip po sa tubig, o ihip muna sa dibdib pa ng 3 beses po at ihip po sa tubig, tapos inumin nyo po. Pero yung mga nag-spiritual po na po, yung mga naggagamot na po, pasapiin nyo po. Kung nagpapasapi na po kayo, pasapiin po nyo yung mangkukulam sa pasyente at sabay usalin po ninyo ang orasyon ng 3 beses po at ihip po sa puyo at sa isang basong tubig at sa buong katawan po ng pasyente nyo po. At mararamdaman po ng nagkulam sa pasyente nyo po, at buong pamilya po ay madadamay po pag inip nyo po sa buong katawan po ng pasyente nyo po. Lahat po dito ay damay-damay po na sa buong pamilya po niya. Yung gumawa ng kulang po, hindi lang po siyang mababalikan, pati buong pamilya po. Kahit nabuntis po yung pamilya niya, pati yung
iluluwal po niya ay makukuha po ng sumpa yun na pampabalik ng orasyon na to. Kaya yung mga mangkukulam dyan na kuwan po, maghinay-hinay po kayo na sana po magbago na po kayo, kasi may orasyon na po pampabalik sa inyo na ikakasama nyo po kung di po kayo kakasakit na ginawa nyo po sa mga pasyente nyo po, ay buong pamilya po yung kakasakit pampabalik na ito. Daan-daan nyo pong mararamdaman yung mga nang kulang po sa pasyente. Sila po ang pag inihip po nyo po yung konpo nito, yung orasyon, ay daan-daan po sila masasaktan. Kung ano yung pong ginawa nila sa pasyente po, yung pong mararanasan nila, mas sobra-sobra pa po yun na mararamdaman po nila sa katawan nila sa ginawa po nilang mga kasamaan sa pasyente po. Karamihan po dito po ay yung silos, inggit, karamihan inggit sa pera, lahat pong bagay niyan na kwan po sa kwan po rin po sa away sa lupa. Ayan, number 1 din po yan sa away sa lupa, yung pinagmumulan ng mga kulam. Kaya hinay-hinay po kayo at magdaan-daan na po kayo at magbago na po kayo. At may share po ako sa kanila na pang-rebelta po. Ito po yung inuusal po sa, kung kayo po ay nakulang po, yung mga hindi po nag-spirit naggagamot, kung kayo po nakulang po, usalin po nyo ng 3 beses po. Tapos po niya sa dibdib po nyo ng 3 beses. Tapos kumuha po kayo ng 1 basong tubig, iipon nyo doon. Tapos sabay inom. Kahit na 2 beses lang po, kung yung hindi po nag-espiritu na pasyente po, pwede po yung gawin 2 beses po sa isang linggo, pwede po inumin nyo po. Pero yung mga nanggagamot po ay inihi po sa pag pinasapi po yung kung pinasapi yung mangkukulam sa pasyente, ay ipon nyo sa puyo, tapos buong katawan po yan, pa ulo hanggang pababa, 3 beses po, pati sa likod. Tapos sabay ihip po sa tubig na ipainom nyo sa pasyente. Yun po, makakaranas na po yung kulang po na ganitong ginawa nilang kuan po. Ang pagkuan po nito ay proseso po nito, pag nagkukuan po na po kayo, ay usarin nyo po yung 3 beses po yung orasyon. Tapos lagyan nyo po ng susi. Bahala na po yung maglagay ng susi. Ilagay nyo po yung susi. Mamili na po kayo yung susi. May na-upload po akong susi ng mga susi. Mamili na po kayo doon, ilalagay nyo. Tapos pag halimbawa kumuha kayo ng baso, ibugan nyo po kumuha kayo ng 1 basong tubig. Tapos ibugan nyo po ng 3 beses po yung orasyon. Tapos isunod po yung susi. Pagkatapos po, isunod po yung pambuhay na hike doon na para lalong bumisa po yung orasyon. Ipon nyo ng 3 beses po yung hike doon na, tapos sabay inom po sa pasyente o kayo po ang uminom. Sana po na gusto po nyo aking paliwanag na ibabagi ko na po sa inyo yung pampabalik ng tigal po, kulang, barang at sumpa. Pagkakaroon po na po sa inyo. Narito po yung pampabalik ko. Usalin ko muna. Magdasal po ng isang ama namin sa nanggagamot po. Kung sa may hindi po nanggagamot, ay kumpleto niyo po. Ama namin, sumasampalataya, ay Baginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon. Pag di po, ay pag nanggagamot po, mag-usal po ng isang ama namin na isunod po yung orasyon po, di po sa tubig na ipainom sa pasyente.
Sana po na intindihan po niyo ang ibig ko sabihin. Narito po yung orasyon. Usalin ko po. Akpuam, Tinirgator, Utodai, Rimbatum, Jamnulum, Arignatus, Roxilum, La Omnipotensya, Didius, Ibai, Salbum, Pactum, Nobis, Igosum, Satur, Aripo, Tinit, Purarotas, lahat ng sumpa, tigalpo at sakit na binigay mo ay babalik sa pamilya mo. Rebirta TV Dominus. Akpuam, Tinirgator, Atodai, Rumbatum, Jabnulum, Arignatus, Roxilum, La Inopotensya, Didius, Ibai, Salbum, Pactum, Nobis, Igosum, Satur, Aripo, Tinit, Purarotas, lahat ng sumpa, tigalpo at sakit na binigay mo ay babalik sa pamilya mo. Rebirta TV Dominus. Akpuam, Tinirgator, Atodai, Rumbatum, Jabnulum, Arignatus, Doxilum, La Omnipotensya, Didius, Ibai, Salbum, Pactum, Nobis, Igosum, Satur, Aripo, Tinit, Purarotas, lahat ng sumpa, tigalpo at sakit na binigay mo ay babalik sa pamilya mo. Rebirta TV Dominus. 3 beses po po sa tubig. At isunod po yung susi. Bahala na kayo magsunod ng susi. Tapos ipon niya sa tubig. Tapos kunyo po yung haik doon na 3 beses po usalin. Tapos ipon niya sa tubig. Tapos ipainom niyo sa pasyente. O kayo pong uminom kung kinakailangan po na sa hindi po nanggagamot ay inom nyo po para mawala tuluyan na po yung ginawang pinsala sa inyo na makukulam. The best po ito na kaibabagi sa inyo. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan po. Narito po yung orasyon.
Maraming salamat po. Sana pakiingatan po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Bye-bye po.